Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid, mga kaibigan, lahat sa inyo guys. Sobrang masaya po ako ngayon. Sobra, sobrang masaya po ako kasi sa awan ng Diyos ay nalagpasan ni Papa yung kanyang pagsubok ulit sa pagsubok sa aming pamilya. Thank you Lord. Thank you po sa inyong lahat na patuloy na nag tumutulong sa pagdarasal. Salamat po ng marami kasi anjan lagi si God nakagabay. Sobrang saya, masayang masaya po talaga ako. Ngayong nakalabas na ng hospital si Papa. Medyo nagre-recover na siya. Thank you po talaga. Sobrang ano, talagang yung, yung luha ako kaninang umaga. Sobrang saya. Thirst of joy yung naramdaman ko. So, salamat po sa lahat ng nagpi-prayer, nag tumutulong sa pagdarasal. Sa pamilya ko, maraming salamat sa sa suporta as in as at as sa as asawa ko, sa mga kapatid ko, sa mama ko, sa mga tita tito ko, sa mga pinsan, sa mga kapitbahay, lahat po ng mga nagtumutulong. Talaga hindi ko alam, hindi ko, hindi ko malaman kung saan ako ng lakas ng loob dati. Hindi ko alam kung saan ako magmumukmuk, umiyak. Kasi, syempre, hindi ko alam kung ano yung nararamdaman niya. Hindi ko alam kung paano ko siya madadamayan. ba diba? So, thank you. Kasi, naka siya na gano'n. Salamat po. Yan po yung update ko ngayon. At sana ipag niyo rin po na tuloy-tuloy ang pag-recover ng papa ko. At salamat po sa lahat-lahat ng mga taong laging nandyan, hindi nagsasawa sa pag-advise sa akin, sa pag sa pagsuporta sa amin, sa mga pagdarasal, lahat po. Siyempre, thank you kay God kasi hindi niya kami pinapabayaan. So, kahit po, yun sinasabi, anong importante ng pera kung mayroong may sakit, di ba? So, yung mga may problema po dyan, wag tayong susuko kasi lahat ng pagsubok na binibigay sa atin ni God, talagang may solusyon. So, sana hopefully po ay tuloy-tuloy na talaga yung pag-recover niya. As in, uh, lumakas na siya ng lumakas, katulad ng dati. So, babalita ko sa inyo. Oh my God! So, yung nag ano, nag dialysis po siya ng 3 times. Ngayon po ay mag once one mag isa na lang, isang dialysis na lang po ang kanyang gagawin sa kada linggo. At monitoring na lang po sa pagkain niya at saka sa mga Siyempre, ang more medicines ay ang kanyang ang ating pagdarasal at ang paniniwala kay God. So, yan po. Napakasaya ko. Magandang balita po ang aking natanggap ngayong umaga. At wala pa akong ibang dinarasal na tuloy-tuloy na po talaga ang kanyang pagaling. So, oo, malaki yung ginastos namin. So, last month, na hospital. And then, this month, na hospital ulit one week. Last month is five, days five days. Kahit ganon yung kaliit ng araw na pag-stay sa hospital, talagang sobrang laki ng mga gastos namin. Pero sabi ko nga, huwag siyang susuko kasi kami mga bata pa makukuha na lang yan. Pera na yan, di ba? Pero syempre, pinagdadasal ko pa rin, pinagdadasal namin at ng aming buong pamilya na wag na siyang magkasakit. Kasi imbis na mapupunta sa ospital, mapupunta na lang sa kanila, makakain sila na maayos kasi ang iniimportante namin talaga yung kanyang paggaling halos hindi na kami nakakapag-grocery sa bahay ng maayos kasi yun doon kami nakafocus sa hospital. So ngayon guys, nakalabas na si Papa kayong umaga uh, mula lunes, ngayon is Saturday or Sunday? Hindi ko na pati alam. <laughs> Sunday today. So six days siya sa hospital is more than, siguro aabot kami ng 200 na, na gastos. Last week, mahigit 100 din. So, ngayon focus na lang kami sa kanya. Hindi namin siya papabayaan. Lagi namin siyang babantayan. Monitoring namin sa pagkain, sa pagtulog niya. Kailangan tulog siya ng tulog ngayon. So, bumabawi siya ng lakas. So, marami siya guys. Hindi lang po sa ospital. Marami pa siyang pinagdaanan. Kaya po siya na ganyan. Grabe na naman yung dinanas niya. So, thank you din po sa mga thank you. Thank you talaga po ng marami doon sa naggamot kay Papa. Siyempre walang iba. Yung albulary na pumunta sa bahay, na naggamot kay Papa. Thank you ng marami po. At saka, thank you po sa lahat na nagdarasal kay Papa. Wala po akong ibang masasabi salamat. Kasi yun talaga po ang gustong gusto ko marinig, yung good news na ano. Kasi no mga nakaraan po, sa last last month almost naririnig ko kay papa mag nagpapaalam ganyan ganyan hindi niya daw kaya mga ganun ganun so syempre ako stress ako dito kasi mag isa ako wala akong mapagsabihan wala akong mapag so iyak lang ako ng iyak dito yun po yung pakiusap ko lagi na yung mga tao na huwag nyo naman gawa na kung ano pa yung papa ko ganyan kasi may sakit siya sa kidney. May sakit na siya. Tapos, wag niyo na siyang, anong kakaingitan niyo po sa papa ko? Sobrang bait niyan. O yun ang kaingitan niyo. Sobrang bait. Magpakabait Magbaka din kayo. So, thank you kay God. Alam niya yun, galing sa puso namin. Galing sa puso namin, ang pagpapasalamat ng buong-buo. Sa lahat ng mga nandyan lagi. Thank you po sa mga kapitbahay namin na nagpupuyat din para bantayan si Papa. Mula sa bahay hanggang sa ospital sumusunod para magbantay sa tita ko, sa mga prinsan ko. Sa lahat po ng mga kamag-anakan namin na laging nandyan kahit hindi nakakapunta, laging tumatawag, laging nagkukumusta. Salamat po sa pagpalakas ng loob kay Papa na lagi sinasabi wag siyang susuko ah uh, ito pong video na to ay uh, ginawa ko kasi gusto ko lang ma-share yung sobrang blessings na natanggap ko ngayon. So, yun po, yun ang mahalaga sa akin na ma-share ay huwag tayong susuko sa lahat ng pagsubok kasi lahat ng pagsubok malalagwasan natin kasi hindi tayo bibigyan hanggat na lahat tayo habang nabubuhay tayo ay may mga pagsubok tayong pagdadaanan lagi lang nating hilingin kay God na malagpasan natin 'yon. Uh, yun 'Yon po 'yung ano, 'yon po 'yung kailangan natin sa buhay natin, ang magtiwala lagi kay God. Kung ano man 'yung mga pagsubok na binigay sa atin, makakayanan natin. So, ngayon tumawag ko sa bahay, hindi ko pa makausap siya pa kasi tulog na naman siya. Bumabawi siya nung halos 3 months or mahigit 3 months siyang sobrang hindi talaga siya okay. Tapos yung 3 weeks, last week, ah, last month, 2 weeks, tapos this week, Diyos ko, talagang hindi ko alam kung saan kami kukuha ng lakas sa nararamdaman niya. So, thankful ako kasi ganito nalagpasan niya na lumaban siya. Nilabanan niya yung pagsubok, linabanan niya yung sakit at hirap at sana tuloy-tuloy na po yun uh, walang hanggang pasasalamat po ako hindi ko alam kung saan kung saan ako kukuha ng uh... Oh my god hindi, hindi ko talaga alam sa hindi ko alam kung saan ko mailalagay yung kasiyahan ko salamat po uh, sa so mga nagchichismis dyan kung ano kung nasabi ganito daw may yung ano, yung sobra-sobra na yung balita nila. Uh, wag nyo po sa nang hihingiin na ang kapwa nyo ay maghirap. Ngayon, itong video na to talagang sinabi ko sa sarili ko, hindi ako iiyak kasi sobrang saya ko. Sobrang naiiyak ako sa sobrang saya. Pero gusto kong gawin tong video na to na walang lungkot. Sobrang saya ko. So, good news po ito sa buong pamilya ko. Kay Papa, naka-recover na siya. Sa pangatlong buhay na binigay ng Diyos, aalagaan namin siya. Pangako po, aalagaan namin siya. So, yon Sabi niya nga sa akin, kailan daw ako uwi? Sabi ko, pag uwi ko, magbablog tayo. Lagi tayo magbablog. Sobrang payat niya na guys. Kaya lang... Ganoon talaga ang mahalaga is naka-recover siya. At saka 'yun sa mama ko na laging nandiyan, sa mga kapatid ko na hindi bumibitaw, hindi nagsasawa na samahan siya. At hindi kami nagsasawa, ang asawa ko nagsuporta din. Uh, salamat, salamat sa mga apo, pati yung anak ko nagpupuyat din, mga anak ko nagpupuyat din para magbantay. So, yon So, baka bukas, magkaroon ng kunting salo-salo kasi yung birthday ng kapatid ko na 18, hindi namin itunuloy yung celebration ng June 3 kasi wala nga siya po sa hospital noon that time. So, baka po bukas sila magandahin. hindi ko lang po alam. So, thank you guys. Mabuhay tayong lahat. Salamat po ulit. God bless and more power for us. Uh, stay strong and keep safe sa lahat all over the world. All over the world. Bye-bye. <laughs> Thank you and God bless. Don't forget to subscribe.